So dito sa ating bagong portfolio tracker, pwede na tayo mag-research ng mga stocks dito sa ating bansa. So para magkaroon ka ng account, puntahan mo lamang itong more ng aking channel and pinutin mo lamang itong learn more about investing and mag-create ka lamang dito ng account. And kapag meron ka ng account, puntahan mo lamang itong portfolio tracker and pwede mo nang magamit itong, and ito yung mga step by step kung paano gamitin itong ating portfolio tracker. Ang bibigyan natin ng focus today ay ang Central Azucarera de Tarlac. So based na nahanap natin ng news, ang kumpanya ay nag-profit ng 1.7 billion pesos. So yung pag-angat na kanilang income ay dahil ito sa strong sales from Kerr sugar milling operations. Now as of today, yung kanilang revenue ay umangat ng 256% to 5.29 billion pesos. And another catalyst to this company, one subsidiary completed the sale of parcel of land for 3.6 billion, and the transaction not only generated additional revenue but also strategically positioned the company for future growth and development opportunities in the real estate sector. Ito yung sinabi ng management ng kumpanya. And another improvement, yung cane na na-process nila ngayong 2024 ay umabot ng 418,533 tons. Ito ay umangat ng 23.4% compared to the last year. Dahil daw ito sa pag-enhance na kanilang production capacity and higher market demand. And so I think based sa nakita natin today, para sa akin it's worth na makita natin yung financial information ng kumpanya. So ito ay pinablish noong November 4, 2024. Nga pala si Renz, nagtuturo ng investing, and kung hindi mo pa ako masyadong kilala, panoorin mo itong video ng pop-up dito para magkaroon ka ng idea about sa akin. And ang channel na ito ay hangad na makatulong sa kapwa Pilipino na willing mag-invest dito sa ating merkado. So ang gagamitin natin dito ay ang ating bagong portfolio tracker na kung saan pwede na tayo mag-research na kumpanya dito ng sobrang bilis. Na andito na rin yung information ng portfolio mismo natin sa Dragonfly, and katabi lang ng ating portfolio positions na andyan na ang stock search. Ang performance ng CAT ay bumagsak ng halos 9%. So sa anong dahilan? For me, ito ay dahil sa kakatapos lamang na dumaan na bagyo, and labis na naapektuhan ang bandang Tarlac din, also kaya nakita natin na yung sentiment ng mga investors ay negative dito sa kumpanya. Focus tayo sa kanilang performance. Ito palang CAT ay nag-list sa PSE noong April 12, 1977, and over the years, ang revenue ng kumpanya talaga ay naglalaro to 1 billion pesos to 1.6 billion. And as of today, based sa nakita din natin, ang kanyang trailing 12 months ay nasa 5 billion pesos na. And mag-focus tayo dito, gumanda yung kanilang revenue as of today. And ganun din, ang kanilang income, gumanda din, tumaas. So nasa halos 1.7 billion pesos na yung kanilang income. Based sa history, naglalaro lang ito to 353 million, 12 million, 287 million. And nung 2005 nga, ito ay nasa negative 549 million pesos yung kanilang nilugi noong 2005 ito. Makikita din natin na gumanda din ang kanilang free cash flow as of today. Nasa 3 billion pesos. So I think ito yung kagandahan dito today sa Central Azucarera, na kahit na medyo pangit yung history, pero yung kanilang free cash flow ay nasa 3 billion pesos. Based sa kanyang history, maganda ang kanyang pinapakitang performance, and in comparison to their free cash flow to their income, mas malaki pa ang kanilang free cash flow as of today. So ito isang indication na pwede pang mag-improve, mag-increase ang performance ng kumpanya and maging efficient over time. And kung ikaw naman ay isang pihika na investor at ayaw mo ng maliliit na kumpanya, I think itong CAT ay hindi para sa'yo, because ang kanyang market cap as of today ay nasa 2.7 billion pesos lamang. And based naman sa history na kanyang financial performance in terms of their utang, yung total na utang nila, from 2022 to 2023, medyo bumaba yung kanilang utang, So noong 2021 ito ay nasa 1.8, 2023 ito ay nasa 1.5 billion pesos na lamang. And also in terms of their current ratio ay nasa okay category pa rin naman, and also yung kanilang debt to equity ratio ay nasa
50%. So dito ay manageable naman yung kanilang pinapakitang performance dito. Now pagdating dito sa KPIs, kung mag-focus dito in terms of their gross margin to operating margin, noong 2023 yung kanilang gross margin ay nasa 24% and yung kanilang operating margin ay nasa 15%. Tumataas pa rin naman kahit paano yung kanilang operating margin. Pero today, sa 2024 na gumanda yung kanilang performance, I think 100% natataas pa rin yung kanilang operating margin as of today. Kung ikaw isang dividend investor, huwag kang masyadong masisilaw sa 59% na dividend yield ng kumpanya. Kasi hindi ito talagang consistent na nagbibigay ng dividend over the years, no? Noong 1993, nagbigay sila ng dividend na nasa 50 centavo. 1994, ganun din to 1997. Pagtapos ng 1997, yung susunod na pagbigay nila, 2008 na. Nasa 18 centavo na lamang ito. And pagsabi ng 2020, nagbigay sila kahit na may pandemic ng 1.8 pesos per share. And yung 2024, ito yung pinakabago nilang pagbibigay ng dividend na nasa 6.4 pesos per share, no? So yes, although na tumataas yung kanilang pagbibigay ng dividend, pero hindi siya consistent, no? Para sa akin, hindi natin ito maasahan na kumpanya sa pagbibigay ng dividend ng consistent, no? Kung ikaw ay isang income investor. Now, in terms of valuation sa company, medyo sobra ang taas ng ano ko dito, do. Ang taas ng ating valuation, yung fair value ko dito. Para sa akin ay hindi to justifiable na fair value dito. So, I have to project dito sa company and based sa history na nakikita natin today. Yes, yung kanilang revenue ay maganda today na nakikita natin. But for me, based sa nakita natin na nagkakaroon siya ng history na negative, so ang aking low assumption sa kanyang growth, what if bumagsak ulit at nagkaroon ng maraming sakuna like bagyo, no, and regulatory issues, no? And alam naman natin na ang daming mga pinagdaanan din itong issues ng kumpanya and nakakapekto ito sa sentimento ng mga investor dito sa pag-invest, no? So for me, may low assumptions in terms of their sales growth ay nasa 2%. And 5% and 10%. Itong 10% para sa akin ay sobrang mataas na assumptions, no? Kasi although nakikita natin sa history, yung growth ng kanilang sales ay mataas, pero syempre gusto ko pa rin ibaba ito. Income for me, 1%, 4%, 8%. Free cash flow, 3%. 7% and 10%. Now in terms of the return on invested capital, based sa nakita nating overview today and mag-focus tayo dito, hindi gaano kagandahan yung kanilang management information. Based sa valuation na ibibigay natin dito, para sa akin, mas okay na or justifiable na sa akin yung 2% na return on invested capital na bumaba and 4% na mid and high na assumptions ko dito. Para sa akin okay na ang 8%. Now, based sa information sa Central Azucarera, ang PE ratio average ay nasa 46, sobrang taas na PE ratio nito over the years. And ang trailing 12 months na PE ratio nito ay nasa 26 times din na PE ratio. So, for me, based sa history, yung pinakamababang inabot ng PE ratio ng Central Azucarera ay nasa 10 times. And ang pinakamataas, 275. So ito ay talagang worst case scenario na nangyari dito. Nangyari kong low assumptions dito sa kanyang PE ratio ay nasa 10, 18, and let's say 24. Nang kung mag-focus tayo dito today, ang target price in terms of our low assumptions ay nasa 1 or 2 pesos per share. And ang pinakamataas ay nasa halos 9 pesos per share. So for me, dito in terms of our assumptions, kasi sobrang baba lamang ng ating assumptions, no? Imagine mag-grow lamang ang kumpanya ng 10% sa ating high assumptions, meron itong justifiable na nasa target price na nasa 8 or 9 pesos per share. And as of today, ang kanyang share price ay nasa 10.64 pesos. Now dito pinapakita sa atin na in terms of our auto
valuation sobrang taas, no? Kasi yung ating performance today sa income, revenue, free cash flow ay sobrang gumanda bigla, no? Kaya ganun na lamang yung pag-angat na kanilang valuation. Pero for me, hindi talaga justifiable itong valuation na naandito today, no, sa ating auto. Pero nang kinumpute natin ito ng mano-mano, I think mas justifiable pa rin itong 9 pesos per share na intrinsic value sa Central Azucarera. Na kung gusto mo ng mga ganitong stock research and pagre-review ng mga kumpanya, huwag mo kalimutan na mag-like and mag-subscribe and i-click mo na rin ang notification bell para maging updated kayo sa lahat ng uploads na ibabahagi natin dito sa ating channel. And kung meron kayong mga stocks na gustong ipa-analyze, feel free to comment down below para magkaroon din tayo ng idea kung ano yung mga susunod na stocks na i-research natin. So this is pse warrior na lagi nagpapaalala, invest wisely and see you on the other side. And bago ko tapusin ang video nito, kung gusto mong malaman kung paano ako nakapaghahanap ng mga mabibilis na stocks na pwede kong paglagakan, panoorin mo itong video nito. Dahil sa video nito, magkakaroon ka ng malinaw na approach kung paano nga ba tayo naghahanap as an investor.